Hi guys! Welcome to my channel. I'm Charm. Today is April 7, 2020 and if I'm not mistaken, nasa ika-24th or 25th day na tayo ng home quarantine. So anyways, for this video, gagawa ako ng chocolate cookies. So samahan nyo ako, tingnan natin kung ano magiging resulta ng cookies natin. So hindi ko na pahabain to, pakita ko na sa inyo agad ko na yung mga ingredients and let's start! Sayaw!